kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to share, like, and subscribe. And don't forget to push that notification bell para sa mga bagong videos. Welcome po ulit sa Excel 101. Ang topic naman natin ngayon is about slicer. So, ano nga ba ibig sabihin ng slicer? Ayon kay Google, ang slicer daw are visual filters or interactive buttons that allow you to see what items have been chosen within a pivot table. Maaari mo itong gawin or gamitin kapag ikaw gagawa ng sales report or small inventory. Ngayon, tatry natin gumawa ng isang maliit na inventory gamit ang slicer. Yan, meron tayong data dito. Small sales inventory siya. Meron siyang item code, item, price per item, quantity, amount, discount in peso, total, month, and sales agent or agent name. So, bago natin magawa tong slicer, kailangan naka-table muna tong data natin. So, there are two ways para gawin yung table. Una, gamit yung keyboard. So, shortcut key, just press Ctrl plus T. Yan. So, lalabas yung window na to. Then, makikita mo yung mga dotted lines hanggang dulo ng data mo. Pangalawa, dun sa gamit yung mouse, punta ka sa Insert, Table. So, same lang din siya, lalabas yung window, then the dotted lines. So, take note, kailangan nakapress or nakaklik ka inside dun sa data mo para mabilis yung pag-create mo ng table. Kasi kung nasa labas yan, then nag-control T ka, yung ma-highlight lang is yung cell na to. So, pwede mo naman siyang baguhin. Click mo lang dito sa A, then highlight mo lang, then enter. So, meron na tayong table. Pag ready na yung table mo, punta ka sa design. So, nasa design na to, no? Then, insert slicer. Makikita mo, naka-column 1 siya. Column 1 hanggang 10. Kasi, nung ginawa natin yung table, ito ko Control T, kailangan naka-check itong my table has headers. Kasi kung wala, kung hindi siya naka-check, column yung lalabas dito. Numbers. Kailangan watch out din yun. Kailangan naka-check yan. Okay. So yun, after nga ng may table ka na, punta ka sa design, then insert slicer. Yun, bago na siya. So ito yung header. So mamimili ka lang kung anong gusto mong gawing filter or slicer. Punta ka lang ako sa agent name, month, and item. Then, okay. Yan. Ready na yung slicer natin. Lagyan natin dito. Para makita natin. So yan, ready na yung slicer. Meron na tayong slicer. So, mamimili ka lang. For example, gusto mo makita yung sales ni Alvin. Click mo lang to. Lalabas lahat ng sales niya. Lahat ng item na nabenta niya. Kung gusto mo naman for the month of June, ito lang yung lalabas. At kung ano yung nabenta niya for that month. July, so same, parang same lang. August, then September. So, pag okay ka na, clear mo lang to, clear mo lang yan. So, madali lang po yung slicer, di ba?
Ayan, meron na tayong slicer. So kung may natutunan ka sa video to, don't forget to share, like, and subscribe. At huwag mo rin kakalimutan, pinutin yung notification bell para sa mga susunod na videos. So yun na po, salamat and God bless.